Okay, punta kami ng Dagupan ngayon na nag-imbita yung tropa natin para sa piyesta nila. Samahan nyo kami, tara. Pang kami Mikipalani. Isaiah. Hi. Naman. Sige. Palutan. Daming tao. Dito si Mayor Belen. Ayun o. Kahit ano. Ano po? Pipicture sila sa likod. Ayan, lumidilim na. Ayun, tumila na yung ulan. Okay na yung ulan. Yes na. Ton, saan tayo lilipat? Lipat tayo sa ano? Kung saan tayo lilipat? Bro, Ewan niya. kung saan may Tagay na rin natin. kumikisla, baryo, kanaga. Kidya-kidyom. Jam ba? Yun, uuwi na tayo. Sumobra na tayo sa oras na ano, pagpayad sa atin. Surprise natin. Surprise! Tapos sampal, no?